Nag-print na kayo ulit, sir? Print po ako. 100 ulit? Ay, ano nga, 150 pala rin. 150 na. 50 kasi yung dalawa, tapos wedding mo 50. Kanina pa po ito tuloy. YouTube yan. Sa YouTube. Live. Yan lang. Ilan lang subscriber nila sa YouTube? 7K. Pero hindi ko nga nakasikaso. Yan, parang may mga nagpapalimutan na kailangan gawin. Ha? Kailangan magagawin. No. At least ano, minimum of 1,000 subscriber. Tapos 4,000 watch hour. Monetize ka. Ikaw na-monetize ka. Oo, monetize ka. Kaya lang hindi ko masyadong nakasikaso. Kaya may kita. Pero nag-sound na ako. 10,000. Ilang? 10,000, dalawang sa isang taon. Hindi mo naman siya pupukusan ng ano. Oo, Pupukusan pa na. pwede oh. Mas malakas sa ano, sa YouTube kaysa sa Facebook. Mas malaki. Pero mas madaming gumagamit kasi na Facebook. Oo. Pero mas malaki ang bayaran sa YouTube. Try mo lang. Hindi ako sanay mo sa Ako mo kayo, hello guys. Hindi ako sanay. Kasanayin mo talaga. Nagkaroon sa mga lang kasi. Tapos gawa ka lang ng ano mo. May ano ka naman na Google account. Ayun, gawa ka lang. Tapos post mo lang doon. Ano ba may ganap kayo? Post ka lang. Nag-word siya na may salita. Oo, pwede rin wala. Pwede rin wala. Kaya lang, pag wala mong salita, wala masyadong viewers. Ilang minutes ang ano? Ano? Hindi, basta pag ano, less than 1 minute, shorts yun. Ang tawag. Pero pag 1 minute above, ano na yun, video na. Pwede ka mag-upload. May mga video pa ata dyan. Meron ka na? May kagawa ka na? Wala. Gawa ka na. YouTube channel. Oo, mga ganyan. Pwede yan. Wala siyang salita. Oo. Upload lang. Lagyan mo lang ng caption. Solo ride. Nag-book na? Nag-book? Kay series? Oo, ganun lang. Ilang minuto? Ito mga ano. Basta less 1 than minute. 5 minutes? 1 minute. 1 minute? Sakto? Ito 2 minutes. Ano na yan? Videos na yan. Pwede mo na i-upload. Sarap to yung Eh, ito lang. Gawin mo lang ng ano, ng caption. Para pag tingin ng tao, okay. Solo ride siya. Hi guys! Yung mga taga-diet dyan, punta lang kayo dito sa SM City Diet. Meron pong nagaganap na ALM Expo 2025. Makakabail kayo ng mga discount. Kung naghahanap kayo ng photographer and videographer, nandito ang our team. Pwede ka, live ko. Ayan. Pwede kayo guys maka-avail ng mga huge discount nila. So go na kayo dito SM City Diet. Saan naman pala ng Gcash? Andito lang sila guys sa second floor. Hi, hello. Shout out po sa mga viewers natin. Producer. Uy, Ano gising ng baby? Kasi sandun lang ako. Wala na yun. Dalaga tayo guys sa baby natin, si 70. Dala lang. Shout out po, Ma'am Aisa. Ay, hello Aisa. Kumusta na, madam? Nasa ka? Nasa Taiwan ka pa, madam? Kumusta? Kumusta? Long time no hear. May YouTube channel ka na? Gawa ka. Facebook lang. Boy, si Artin nga doon. Gawa ka. Ang daming ano, YouTube channel.
Yung mga ganap nyo sa ano, sa shoot, pwede nyo i-upload. Ano number? Number? Kanina ba sa set? Okay. Hello po, Jamie. 0951. Hello po, how are you? 0951. Papatulog tayo ng baby. Hindi. Habang naglalayas po, kamusta kayo? Very long time. Oo nga, 951. 701. 20, kailan pa ba tayo uling nagkausap? 40. 2020 ata, di ba? 951-701. Parang 2020 natin pina-workout yung ano natin, YouTube channel, Madam Aisa. Ang couple natin. Pero ngayon, nasaan ka na? Po, Mamika, Boy, kanina kasi send Arisgado, kumusta po ka? Hello, hello. sa ano? Shout out po sa inyo, shout out. John Papa? Tayo, while waiting. Sa'yo pala. Dito po kami ngayon sa SM City Daet. Huwag kayong Kung mga taga magsabi. North po kayo, Alternate. if you're looking for ano po, supplier sa inyong mga Ano ang event, pangalan dyan? pwede po pong bumisita dito. Oo nga, ganung year talaga. Ah, nasa Taiwan ka pa. Wow, tagal mo na dyan, madam ha. Akala ko nakaalis ka na ng Taiwan, nakahanap ka na ng apam. Akala ko may apam ka na, madam Aisa. Wala pa ba? Joey. Tagal na ha. Official na din ko Wala na pala akong contact dun sa iba nating group dati. Boy, saan ka sa send? Hindi ko na sila alam, wala na. Tagal mo na pala dyan sa Taiwan ha. Kumusta naman ang buhay ng Taiwan? Wala pa malapit. Oo na, i-workout mo na yan. Boy, saan ka sa send yung Gcash? Maghanap-hanap na lang apap. Ikaw pa, hindi makahanap kaganda-ganda mo. Hanap na ikaw. Hello po, shout out sa ating 10 viewers. Hello, hello. 100 sakto? Kumusta po kayo? Ano ba, mamiting muna kami? Mamiting muna kami kasi tayo. 98 pesos? Mas Pesos, 98? 2 hours. Ano nilagay mo sa option sa ano? Wala na? Hindi ka naglagay dito? Kung para saan? Ito, Kising. Mababaw ang tulog niya. Nagigising. Tsaka pag may sila kaya. Shout out po sa ating 8 viewers. Hello, hello. Dito tayo guys sa SM City dahil. Hindi ko alam, hindi ko comment po yung iba, hindi ko nakikita, pero shout out po sa inyo. Kung nagtawag si mami mo. Wait lang, di ako nakakasend. It's been a while. Guys, palike naman po ng live, palike po ng live. Anong kulay yan? Green. Hindi na babakalong. Kaya nabili mo? Ay, di kayo dito. Akala ko. Ganda. Cream ganito. Pares kita sa patos, pati yan pares. Uy, Johnny, nalaban na si Diliplo ko dyan. Naputi. Nadalaban na ata. Baka, Iba talaga pag mga ano? may cream din na ganito. Iba talaga pag mga single. Parang pares tayo. Ay, wala. Okay, matabi. Hi po sa ating 5 viewers. Ito guys, pakita ko sa inyo ang baby ko. Uy, di ako nakakasend Yan po ang aking baby, si baby 70 Searl. 9 months old. Kasi ito guys, yung sinasabi ko sa yung Wala RT. na mag-send ulit. Ayan, ito guys yung boot nila. Nasa boot nila guys tayo. Nakiupo tayo. Ayan. Boy, sino ako ulit mana kay Johnny? Boy, check mo. Ulit mana kay Johnny. Uy, ganun nila. Ayan o. Hindi na mahuli. Nagdakulay, hindi ko picture. Yan pa pa sa center ba?
0787. 07. 0977-4380-787. Kung isa ba? Bukas lang, pang-4 pa lang siya. Bukas lang. Boy, nag-send, boy. Ikaw na mag-send. Ba't ba parang unlock ng GCash ngayon? Uy, malag. Ano? Magkano na yun? Just eh? Just, magkano to? 1.5. Ano? 1.5 din pala. Kamo naman. Ano, discounted na yun? Hindi na ba yun, mag-shopping muna ka mo. Hindi siya nakasale. Hindi nga niyo, magkano yun eh, Brad? Alam mo kung magkano yun eh? 2-1, no? Uniqlo. Tapos nag-fade lang. Tapos, Ini? yung nag-fade yan. 2-1 yan pati. Nag-fade yan? 500. Uniqlo. Baka naman na 500. Tapos nag-fade, nagdilaw. Baka lang 500. Pang rides ko na lang ano eh. Parang yung isang gamit ko lang, pagkalaba ko. Baka yan, umuwi na siya. Nagbibili yan ng mga damit. Laging ko kay ano. Mga single kasi, kaya dali lang. Ano, ay, uy, ka lang, babalikan kayo ni ano, kay Joel. Kumalit sa inyo? Joel. Kay Joel. Joel. Kapatid ko? Si Kuya Joel, nag-aagil ng mga lahas. Kaya lang, babalikan kayo. Sabi ko lang. Balik. Hindi pa nagbalik. Ay, kasi Kahapon namatay sa... bumalik. Bumalik kahapon. Oo, kahapon bumalik. Uy. Pero Kaso, hindi kayo kompleto. Sino ang wala? Uy, parang tayo dito, Max. Kailan maganda ba yung pilit? May ano kay pilit? Guys, pakita ko sa inyo yung sample, Dapat mo yung sample video. Ito guys, ang sample video ng RT. Highlights ang tawag nila dyan guys. Ay, SD ba to? Ay, sorry. Mali na plugging. SD pala ito guys. Ayan. So kung naghahanap kayo guys ng ano, photographer and videographer. Mas nanonood. Kanina 10. Ayan guys, dito guys sa Cam Norte. Ayan. Tatanggalan muna natin guys ang sound kasi baka mapalo tayo. Isa guys yun sa naging client natin. Sila Ma'am Royan Samantha. SD guys ang ano nila dyan. Same day edit ang tawag doon. Yung same day edit guys, ito yung ipapalabas yung video from preparation, church and reception. Bago matapos ang program ng kasal. Yan. SDE in short. Depende na. Inano kasi. Ganda yung simbahan. Sa inyo ata to? Design. Ayun ang simbahan niya.
Dito sa camera. Ito kan, naiwalog. O, yung gawa nyo yan. Arise. Yung gawa nyo pa yan. Di ata ninong dito sa Talyado. Di ata. Sino? Sino si Bani? Si ano, ang Josie? Pero hindi sila nagpakita. Hindi sila nagpakita. Ah, talaga? Hindi ko napansin. Dalawang magkasunod na actor. May nagbukas din sa kapitan. Sabi ko rin ay nakikita ko. Tapos may nakabi sa dito. Hindi kita ikaw dito. Ay, oo, andun nga pala. Si Egay. Ito ako nanalo nga. Alayo niya naman kinumparating ko. Sulit talaga ang kapitan na simbahan. Hapon. Yan. Ba't mo? Bumusod ko ng bakal. Ano po ba? Dalawang kapit. Ano pa yung sa kapitan? Nakabinali sa ano, may pag-update. Nakaputi lang may lalim. Hindi yun nag-dance ka Ay, hindi naman. ko nakita. Taga sa Thailand na yan. Paldo yan lang din sa Oo, taga San Thailand. Uy. Paldo. May hardware pa rin. Kilala mo yan? Kilala Wait, tinamig yan. Uy, Jiren. Ano ba? Tinatanong mo. Ah. Yun. Kailang araw. Kailang malaki. Inano namin yan eh.
sinuyo namin yan kasi nag-close siya ng account sa atin. Tapos Ba't nag-close? Saan naglipat? Saan naglipat? May problem. Yung ibang service. Tapos? Sinuyo namin. Nagpapalit. Doon yan sa ano, Dre? Sa hindi may mabak din na doon. Ay, oo. Diyan na-trap yung yun. Set up sa Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye, bye-bye. Ay, sa... Yung mag-uwi ka na saan? Oo, ayos ka na.